how about, sir, sa memory card, ano po yung na-share nyo kung may mga need naming malaman, mga unforgettable, halimbawa na pura pag bigla yung mga kuha? Pag nabura yung kuha, pag nabura yung files, seryosong reaction, okay umiyak ka. Okay lang umiyak. Kailangan mo ilabas yung feelings na yun eh. Kasi wala ka namang, I mean, ano mo yun? You can't, of course, you have to shoot again. Pero wala, kailangan mo siyang ramdamin. Nawalan ako ng files, kailangan mo, kung nalulungkot ka at naiiyak ka, kailangan mo siyang iiyak. Huwag mo na ibabato yung camera mo or yung laptop mo kasi yung kabuhayan mo ay mawawala. Pero if you need to break down, seryosong suggestion to, you break down. Any preventive? Sorry? Any preventive, any preventive measures? Invest in a memory card. Kasi minsan kapag yung memory card mo ay low quality, mas kakabahan ka every time papalit ka, transfer ka, hindi matibay yung ano. So, yun. Pero yun, ramdamin mo lang siya, pwede kang umiyak.